You know, muli po, live na live na live na live tayo, Coach Oli News PH. Kamusta ang araw ninyo? At sana naman ay nakapanood kayo at nakakasubaybay kayo sa Banateros Brothers sa SMNI. At syempre, pinapasalamatan natin kayo, kayo pong mga Banateros, Banateras na patuloy, na masugid, na nanunood ha, sa aming mga personal channels at sa SMNI po. Maraming maraming salamat. Congratulations po sa inyo, mga banateros, banateras. Tuloy po ang laban natin. Uh, ako ako'y okay, nagpapasalamat at uh, medyo na-extend kami kahapon. Okay, kasi hindi agad nakapasok si Kuya Gob. Pero nakabanat-banat kami ng matindi doon. So pagpasok pa lang, ako po ay nagre-request. Pagpasok na pagpasok pa lang. Ha? Mag-like po tayo agad. Malaki po ang naitutulong ng pag-like sa video ng uh, katulad ko na vlogger na gusto nyo maipakalat itong video na ito. Like po kayo. Sana pagpasok na pagpasok agad. At sana makalambing din po si Coach Oli sa inyo. Kung gusto nyo pong tulungan si Coach Oli, isa lang po hinihingi ko sa inyo na lambing. Subscribe po kayo. Coach Oli News PH. At ganoon na din po, punta kayo sa Facebook, Coach Oli News PH. Doon po din, nilalive yung aming SMNI Banateros Brothers uh, chapter. Ayun na lang masabi natin. Banateros Brothers uh, segment sa SMNI, nilalive po iyan sa aming Facebook account, Coach Oli. News PH. Ayan, batiin muna natin ha. Yung mga ngilan-ngilan lang po na maagang pumasok dito. Aurea Hawaii, Forward and AFT. Oh, sabi niya, third liker. Becca Nature Vlogs. Anonimo. Junior Santos. R Romeo Subaino, Raquel Aguetro. Jonathan Itchinong. Ay, sabi niya, oh, good PM Banater always watching you from Davao City. Mabuhay. Oy, nako may magandang rally diyan. Mainit ang rally at ang sabi kahapon ni Gob, tuloy na tuloy ang rally kahit po siya ay suspindihin, hindi po siya bababa. At eto po pag-uusapan natin. Tinawag nga ba na bangag ni Tatay Digong si Boying at Abalos? O, nagtatanong lang po, mamaya pag-uusapan natin yan. At di umano, alam ni Tatay Digong kung asan si Pastor Kibuloy. Yan po. Ha? Ay, eh, maraming nagsasabing, mga vloggers, nako, bakit hindi ituro ni Tatay Digong kung alam niya kung asan si Pastor Kibuloy. Mamaya po yan, pag-uusapan natin yan. Pasok lang po mga suki. Ayan, ayan. So, asan na ako na hinto sa aking pagbati? Becca Nature Vlogs, Anonimo, Junior Santos, Romeo Sobaino, Raquel Agetro, Jonathan Ichinong, Junyanga, Pinoy News Files, The Guard, Majo La Chica, Yambaw Juliet, Lovely Yarn, Raquel Valdez, Alex Valverde, Ricky Ardagon. Tanong ko lang, kailan tayo mag-ed sasama ko, sabi ni Ricky. Pakinggan muna natin. Antayin natin yung rally sa Dabaw. Nako, malamang-lamang ha. Diyan ang mag-iinit ang uh, puso. Kasi alam nyo po, galit na galit na ang taong bayan. Ha? May magrarally sa Dabaw tapos sinuspindi yung nag-organize ng rally na si Kuya Gob. Kaya lalong uminit tuloy yung rally na yan. Oh. So tingnan natin, malay mo, doon sila mag-announce ng EDSA. Maraming salamat po uh, sa Buena, Mano, Aurea, Hawaii. Thank you, thank you po sa pangkape. Okay, so sisimulan na po natin agad-agad sa mga hahabol ha. -habol, ha? At maraming salamat po dahil nakatulayan, marami pong nanonood ng replay kay Coach Oli. Pero pagpasok nyo pa lang, kahit kayo po ay nanonood ng replay lamang. Ha? Dito kay Coach Oli, eh, like po agad at subscribe. Siyempre, babatiin po natin ang mga bashers na nandi dito. Welcome po kayo dito. Basta magkaroon po kayo ng intellectual argument. 'Wag po yung ah, lagi niyo sinasabi DDS shit, digong nyo, no. Oh, si digong pro-China. 'Wag yung mga one-liner, magbigay kayo ng matatalino. Ah, ipakita niyo kasi alam nyo po may kumakalat na chismis. Oh, eto raw mga bashers, bobo. Mana sa amo. Oh. Bobo daw, walang alam kundi ad hominem yung kanilang uh, argumento ay parang pang-aasar ng bata. Di ba? May ganyan yung mga bata, name calling, ha ah, ah, ha ah, ah, ha ha, DDS shit, ha ah, ah, ha ah, ah, ha ah, ah, ganun lang, ha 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 digong nyo, oh, uh, di ba? Ha hmm. ah, ha ah, ah, pro-China, uh, diba? too elementary, di ba? Hmm. Chismis lang naman yon, ah, hindi natin alam kung totoo yun. Uh, pero kung kayo'y mag-basher, uh, uh, o kayo ay inggitero o uh, kayo ay tumutulig sa, sa, katotohanan, pakita nyo argumento nyo. Nang sa ganun, hindi nyo pinapatunayan nang kayo nga ay talagang bobo at mana pa kayo sa amo nyong bobo. Nako, si, may sinabi pa. Si Tatay Gigong, bobo daw. <laughs> Mamaya, yan, pag-uusapan natin. Speaking of bobo. Oh, che Espinosa, shout out sa'yo. Hmm. Sabi dito, kailan magkakaroon sa Maynila? Ay, abang-abang lang po tayo, ha? Mm, dongski, tuloy ang laban natin, Coach Oli. Yes, o, yan. Siyempre, ha, sa mga inggitero, ha? Marami nag-iinggit. Ay! Ah, ang banateros, nasa SMA na. Ay, ang na hindi naman kilala. Halatang inggit, eh, no? <laughs> May gumaganon, di ba? ah oh, hindi Sir Bobo. Ob ob, ayun. Oh, Sige, ob ob. Tawagin natin silang ob. May mga ganun, no. Oh. Hindi naman kilala eh. Seminay, si ano nga ba 'yon? Ano ba 'yon? Di di si, di di, di. O oh, may mga ganong gano. <laughs> inggit halata. Naaabanod niyo 'yung mga ganong ganon? 'Di ba? Ma madali namang malaman ng inggit eh. Anong payo natin sa mga inggit? Pikit. Pikit na lang kayo. Hmm. Or mga bobo daw, sabi ni Tatay Digo, marami silang bobo. Yes, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. So pasok lang po ha? at samahan nyo ko at magbibigay po tayo ng analysis, opinion sa mga nangyayari sa bayang ito. Nawa kayo po ay may matutunan. <laughs> Sabi dito, naka -like na coach, ingit lang silang lahat basta tuloy-tuloy ang banat. Lagi nilang binabalita yung SMA na yun, no? Nung napasok ang Banateros doon, sasabihin nila, ay, magsasaram na SMA pumasok pa Banateros. Ay, hindi kilala ang SMA <laughs> na Grabe talaga ang tao pag bitter, no? Oh, oh. Ingit pikit. Oh, tingnan natin ngayon, hindi kilala ang na Eh, bakit tinatanggalan ng prangkisa? Bakit? Bakat, eh. Dikit masakit. <laughs> bakat, bakat sa kanilang kaibutura ng kalila, kanilang kaluluwa ang ginagawa ng SMNI. Kung hindi bakat ang SMNI, hindi tatanggalan ng prangkisa. It means nasasaktan. <laughs> Kaya lalo pang susugod ang banateros sa SMNI. Lalo po ito ididiin. Sa mga inggit, pikit. Mm, ganun lang kasi simple, dali-dali naman oh. Ganun lang oh. Mm. Oh, nandoon sila, eh simple. Ganun lang ganun. ah. Huh. Huh. Kasi yung iba, balita namin, malaki daw ang naku nakukubra ng mga mainstream media sa kabila. Eh, sa kanila, ensimada lang ang pinakain. Oh. Tapos sa Banateros, nagpunta sa mainstream pa. Well, hindi lalo silang nainggit. <laughs> sila nga in si Mada na lang ang kinakain. Oh. Ha? Ah, wala, hindi sila pinapansin. Hindi sila pansinin ng Duterte, hindi rin sila pansinin ni Bongbong. Saan <laughs> eh, sila lulugar? Hindi eh, kainin nila yung mumu, yung nalalaglag sa mainstream media. Ay, nako. na di ba, isipin mo sila pa travel-travel, travel-travel, sila hindi dito. Oh. Kasama yung mainstream, sila hindi kasama. <laughs> ang chalap ng insimada, no? Ay, tikman nyo yun, no? Yung ano bang masarap na insimada? Yung aga mulak, ay aga-aga. Ay, ano? Mulak. Ano ba yun? Insimada? Oh. <laughs> Sabi ni ano anong hindi kilala? Sikat na nga ang SMNI sa buong mundo. Correct! Hindi. Alam mo, yung mga yan. Basta, tandaan ninyo, madaling malaman ng inggit. Ha? ang inggit, talagang laging sisiraan ng isang tao, isang channel, katulad ng SMNI, isang grupo, pero di naman lagi ang bukang bibig. Ah. Halimbawa, sisiraan nila SMNI, yun naman lagi ang binabalita. Lagi naman si Pastor Kibuloy ang binabalita. Yun po ay isang senyales na inggit. Di ba? Ah. Sasabihin ni eh, ano, Sabi, mga bobo talaga sila, Coach Jarrett. Coach Oli, si Cash Jarrett, mukhang pera. Lahat, ensimada vloggers, pero mukhang pera. <laughs> oh, eh, buti pa nga, eh, sinabi mo. Si, si Coach Jared si Cash Jarrett, mukhang pera. Eh, yung iba, oo oh, Eh, hindi ako nagsabi niya na, si Danilo. Hindi oh. ibig sabihin, bayaran. Eh, iba, wala, ensimada lang. <laughs> kainin ninyo yung nalalaglag na mumu galing sa mainstream media at doon sa mga vloggers. Kayong mga maliliit ensimada. Mulak ensimada, masarap boss. O yun. Dongski Channel, live ang SMNI ang rally sa Dabao Kutsoli? Yes, mukhang pupunta po ang uh, SMNI team sa Dabao. Kasi kahapon po, namit namin sila. Ha? shout out po sa inyo. Yung mga Dabao team, nakasama namin dati yung nasa Dabaw na um, na ko ano sila basta sa marketing talaga sila sa Dabaw nandito sila sa Manila kahapon na meet namin ulit sila at sa SM Night at pumunt pupabalik ng Dabao sa Sabado at pupunta rin natanong ko sila MJ pupunta rin sila ng Dabaw no? so malamang live po yun kasi ando ng SM Okay, simulan na po natin agad ha. Mm, saan ba ako magsisimula? Eto, eto, eto na lang. Sige. Ah, ito po ah, pakinggan natin ha. Kayo po ang humusga. Gusto ko po madinig ninyo ito ha. Galing sa bibig mismo ni Tatay Digong. Destroy the lives of the people. Then kalaban mo ako. Kalaban mo ako. Hmm. At marami akong alam. Wala yung wala, wala yung droga. <laughs> Marami pa daw siyang alam. At hindi lang yung droga. Nako! Kaya nga sabi ko sa inyo, kasi yung droga binitawan niya na dati yan eh, before 2022 pa, before the election pa, wala po masyadong kumagat, nanalo pa rin. Ito sinasabi ni Tatay Digong, marami pa siyang alam at hindi lang yung droga. Sisirain ka. Oh. So hindi lang po droga-droga ha. Kala nyo hindi effective. 'Di ba? Kasi yun ang sinasabi ng marami, hindi effective 'yan. Bakit? Sinabi na na Tatay Digong yung 2022, binoto pa rin ng taong bayan. Meron pa pong bala si Tatay Digong. Eto. Mm. Wala yung droga na yan. Marami pa siyang alam. Wala yan. Il... Tatargetin talaga kita sa pagkatao mo. Yun. Yun. Doon ka madadali. Sa pagkatao. Tatargetin talaga kita sa pagkatao mo, delikado. No? Alam mo sa aking palagay, Medyo dapat palitan ni BBM yung kanyang uh, political strategies o kung yung tagapayo niya. Kasi alam mo, sabi ko nga, parang ang bobo nung no, nagpapayo kay BBM. Hindi nga ah, hindi ko naman kilala kung sino nagpapayo sa kanya o sinong bumubulong-bulong sa kanya Pero sa tingin ko, bobo. Ba bakit po? Mali-mali po yung moves ni BBM nagsalita pa siya eh. Lalong nakasama sa kanya yung kinalaban niya pa yung Duterte. Lalo siya talaga na dudiin. Kung ako magpapayo kay BBM, hindi ko muna kakalabanin ng Duterte. Sa 2025 ko na near the election, doon ko sila kakalabanin. Ang hirap kalaban ng Duterte ng ganyang kahaba. Ang daming bala. At eto po, matalino yan si Tatay Digong. Ang hirap kalabanin ng Duterte sa ganong kahaba. Kung bagat sa basketball, PBA team tsaka NBA team maglalaban. Ang hirap kalabanin ng NBA team ng mahaba. Last two minutes pwede mong kalabanin. Two minutes lang ang laban. May tsamba doon. Na, nawaan yung ibig ko sabihin. Mas, mas maiksi, mas may tsamba. Pero yung ganyang kahaba, ibabaong ka ni Tatay Digong. Baong ka dyan. Kaya nagkamali una, mali, bumakbak agad sa Duterte. Pangalawa, nagsalita-salita pa siya dyan about sa China na ano yung binanggit niyang word? Maling-mali eh. Ano yung binanggit niya? <sighs> eh di na siya dapat nagsalita. Ayan, nag-init si Tatay Digong. Di ba? Eh pwede naman tinawagan. Oh, di ba? Eh, simple lang, presidente ka eh. Oy! Rodrigo Duterte, kung ayaw mo pang galangin. Totoo ba yung sinasabi mo? Mas maganda yung gano'n, hindi mo ginalang, pero tinawagan mo. Kesa binanatan mo sa media. Dahil tinawagan mo. Si Banat Bay nga, nakukontak si Tatay Digong eh. Ikaw pang presidente, hindi mo makontak si Tatay Digong. Ano ba naman? yon horrified hindi ka na nagsalita. Siyempre, ito si PRRD, I understand, hey, ang ulo niyan. Eh kahit ako, ibabaon talaga kita. Lalo, alam na alam ni Tatay Digong, yung pagdating sa utak, lamang siya. Pagdating sa mandato, alam lang niya na maraming maglagmamahal pa rin sa Duterte. Kahit sa anting na mo angulo, lalamunin siya ni Duterte, ni Tatay Digong. Eh, ba't ka pa nagsalita? Minsan nga pumepreno na pansin nyo ba? Pumepreno na nga si Tatay Digong eh. Eh nagsalita pa ng horrified horrified sa media. Ay, tinama ang kanlintik. Eh, nag init. Di diba? Mali. Kung sino man nagpapayo sa iyo, palitan mo 'yan. Ha? Palitan mo na 'yan. Kasi nilalagay ka talaga sa alanganin niyan. Ah, hindi ako, nagpapayo lang ako ng, uh, ng talagang honest na payo. Eh, pinapahama ka kung sino yung nagpapayo sa iyo. Oh, ah, tuloy tayo. Ano ginawa mo sa bukas? Ang order. Ito talagang targetin kita. And it would not be pleasant. Hmm. Kindly do justice. Tama yung sinasabi. Mabigat ito, Mr. President. Congratulations you... pala, SMNI. SMNI lang naglabas na itong uh, kay PRRD. O galing talaga ng SMNI. Salute! Kaya kayo pinag iinitan Hindi raw sikat ang SMNI. <laughs> Kaya SMNI lang nakaka-interview kay Tatay Digong ng ganyan. O, sila lang ang pinagkakatiwalaan. Hindi daw sikat. O, ha? Yari sila sa inyo. At hindi duwag. O, huwag nyo tatandaan ha. SMNI hindi duwag. Kaya katulad nung iba, ah, -takot ng iba, busal ang bibig. takot matanggalan ng prangkisa kaya himod puwet. SMNI, tatanggalan na ng prangkisa hindi pa rin humihimod puwet. O, saan ka? Sa duwag, matanggalan ng prangkisa? Eh, si Minay, hindi. Hmm. Due process of law. The right to confront kung nagkamali ka ba. Ulitin with, ko yan, due process. Andyan ang problema natin. This is against you. Ulitin ko, sabi niya, no person... na person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Diyan tayo nagkakaproblema. Lahat po ng gagawin, padadaanin dapat sa proseso. Hindi ka pala desisyon. Hindi nag -decide ka. Tanggalin yan, tanggalin. Suspindihin yan, suspindihin. Ikulong yan, ikulong. Uh, case close, case close. Hindi pwedeng ganun. Lahat ng gusto mong desisyon, dadaan sa due process. Huwag kayong bobo. There shall any person be denied the equal protection Act of the Constitution. Wedat, ah uh, sana, Ako ko. At ito naman si Lagdameo. Ito na, ito na. Lagdameo. Alam mo? <coughs> oh, Lagdameo ano? Sa dre, kaibigan tayo. Ay. Tagal na yung kaibigan, halos gabi-gabi, nagkikita tayo dyan sa... Sana all. Dyan si kay Jun Villar na inuman. Do not try to be... You know, yung D-I-L-G. Ito you... na, pakinggan nyo mabuti. Yung d Sino head niyan? Abalos. Kayo kayo dumisisyon, ha? Oh. Video 1 Hmm to resolve, to investigate, or to look into a matter concerning local government. Ikaw dito na sa Secretary of Justice ka. Oh, ito naman, Secretary of Justice. Sino po ba ang Secretary of Justice? Di po ba si Boying? Ah. Uh, hmm. Si Tatay Digong nagsabi. Oh, sige. Do not demean yourself hmm. Sinasabi ko sa iyo, curang kita. Kasi alam ko, isa ka rin. Alam ko, wala kang alam. O, isa ka pa. Isa ka pang... Gano'n, sinasabi ni tatay. curang kita, isa ka pang walang alam. Alam ko. Oh ano? Umakyat kayo dyan sa malakayan, Putang ina, wala kayong alam na. Puro bangag, Mm, puro kayo bangag. Eto, ibig bang niyang sabihin, sinasabi niya, si Abalos at si Boying din, bangag din? Hmm. Ah. Ulit, ulit, ulitin natin. Ang order, ito talang targetin kita. Hmm. And it would not be pleasant. Mm. Kindly do justice. Tama yung sinasabing. Mabigat ito, Mr. President. Due process of law. Mm. The right to confront kung magkamali ka man witnesses against you. Ulitin ko, sabi niya no Robert. person without uh, sana awan ko. At ito naman si Lagdameo. Mm. Yan na. Alam mo, Andre, <clears throat> kaibigan tayo. Tagal na yung kaibigan, halos gabi-gabi, nakikita tayo dyan sa dyan si kay John Villar na inuman. do not try to be you know yang DILG hmm. DILG should be the one to resolve to investigate or to look into a matter concerning local government ikaw dito na sa Secretary of Justice Ah, uh, Secretary of Justice. Do not demean yourself ah. Uh sinasabi ko sa iyo, nililekturan kita. Kasi alam ko, isa ka rin. O, oh, isa ka rin. Mm. Alam ko, wala kang alam. Mm. mm. Umakyat kayo dyan sa Malacanian. Mm. Putang ina, wala kayong alam na. Mm -hmm. Puro bangag. Ito, oh. mm. Ano? Yeah, ah. Ah. Umakyat kayo. Mm. Wala kayong alam puro kayo, wala kayong alam, puro kayo bangag. Eto, ah, ngayon, hindi kayo nang mag-interpret. Huwag kayo magagalit sa akin, Boying. Huwag kayo magagalit sa akin, Abalos. Huwag kayo magagalit sa akin, Lagdameyo. Si Tatay Digong po nagsabi yon. Ngayon, hindi natin alam. Ano ba ibig sabihin ni Tatay Digong noon? Lahat sila walang alam o lahat sila bangag? Hindi natin na lang. Kayo mag-interpret. Ano ang pagkakaunawa nyo doon? Di ba? Sila yun eh. Sila yung tinutukoy. Iba yung, actually, pagkakaunawa ko, iba yung tinutukoy niya kay Lagdameo. Si Lagdameo ang may kagagawan ng pagpapasuspinde kay Kuya Gob. Pero yung walang alam o bangag or bareho, parang itinutukoy niya ron si Boying para ding si Abalos. Kasi binanggit niya ang DILG. Sino bang ang head ng DILG? Di ba si Abalos? Oh. Ay, hindi natin alam. Kaya nga ako, hindi ako naniniwala. Ay, hindi ako naniniwala. Baka mali ang interpretasyon ng marami. Kasi yan po ang sinasabi. Yan ang interpretasyon. Oh, ako, hindi ako naniniwala bangag yun. Kayo ba naniniwala bangag yun? Uh, sa sinasabi ni Tatay Digong, kayo po ba ay naniniwala na sila ay mga bangag? Oh. Mga walang alam. Alam ko wala kang alam sa Secretary of Justice ka. Oh. Do not demean yourself. Sinasabi ko sa iyo, dilektoran kita. Kasi alam ko isa ka rin alam ko wala kang alam. Umakyat kayo dyan sa Malacanang. Putang ina, wala kayong alam lahat. Mm -hmm. Puro bangag. Mm Huwag -hmm. oh, ka magagalit ha. Siya nagmura sa inyo, PI daw kayo, wala kayong alam. Puro bangag. Oo. Oh. Oo. Oh. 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 Do not try to be a hero. Tadabaw not... ka, kaibigan tayo. Balik siya kay Lagdameo. Don't try to be a hero. Bigorong Eh ano to? Di tatay Digo ako nagtatanong lang kasi medyo ano yung statement mo eh Tanong ko lang po Tatay Digo at saka mga nanonood. Ibig sabihin tropang bangag sila? Eh dapat sumama din sila sa drug test. Ako hindi ako naniniwalang tropang bangag sila. Pero marami po dahil sa statement niyo baka yun ang paniwalaan. Malamang yun ang pinapaniwalaan. Yun ang mga kumakalat na messages. O eh, da dapat siguro magpa-drug test pare-parehas ang tropang bangag. Nako, delikado ito. China kayo ng China. Ang problema pala natin mismo nasa loob. Sekretary. ay di ako nagsabi niya na. Paki-interpret na lang ano sinabi ni Tatay Digo. O, Lagdameo. Mm, tuloy sa'yo. May utang na loob pa ako sa iyo. Mm. But when it comes to my country, a new guy, mm. huwag kayong basta-basta pupunta ng mga probinsya. Patita. Dapat ganoon ang senyas na natin. Mm. Totoo yan. Alam mo kaya galit ng galit ako rito, Tachi Sanko. Kaya dinidiin ko yan. Kayo mga lintik na mga vloggers, na kinukonsintin nyo pa ang droga sa Pilipinas. Mahiya kayo. Sabi ni Tanchi Sanko, Drugs destroy lives. Drugs destroy lives. Hindi lang yon. Drugs destroy families. Kayo mga lintik, kayo mga vloggers, gumising kayo mga animal. Kaya nyo ba na sinisira ng droga ang pamilya, sinisira ng droga ang community, sinisira ng droga ang, ang isang tao? hayaan nyo pa. Galit pa kayo doon sa lumalaban sa droga, mga animal kayong vloggers, anong silbi nyo sa mundong ito? Mag-demand hmm. kayo na ganun. Itong demokrasya, there is the right to dissent. Kung ayaw nino o ayaw nila, ay maglaro tayo kung hindi aabot tayo sa batas. Yeah. may Nagdamay... tama sir coach dami binibigay na problema. Kaya nga nagtataka ako doon sa mga vloggers, nagalit pa sila sa lumalaban sa droga. Imbis na nagtutulong tayo mga vloggers para sugpuin niya lintik na droga na 'yan. Baka pati kayo mga vloggers adik. Mana-mana kayo mga animal. Yo, Wag mo akong pilitin. Mm. Kayo ni Bongbong. Mm. Lagdami yung Bongbong. Magbarkada kayo. Magbarkada kayo. Alam ko yan. Mm. Huwag mo Nagbubuga ako dito na masaktan kayo lahat. Eh, sige na, tita, tay, digong, bumuga ka na, ibuga mo na. Tandaan nyo po, tinanong ko po si Gob. Kuya Gob, magsasalita siya sa Dabaw. Bugahan po yung sa Davao. Stay tuned. Kung kayo nasa ibang bansa, hindi kayo makapunta ng Davao, stay tuned. Baka hindi rin ako makapunta. Stay tuned kayo. Kasi po, ilalive namin to sa SMNI. Okay? Abangan nyo dito sa channel na ito. Hmm? Ila live natin yan. Yang rally na yan. So kalma lang kayo ha bubuga itong mga ito. Alam nyo, galit na galit na sila eh. Galit na galit na ang taong bayan. At sigurado, banatan mo, Tatay Digong, yung mga lagdame, lagdame yun na yan. Linggo po ang rally. Kayo, anong, anong alam mo? aral ka London School of Anong alam mo sa politika? Anong alam mo sa damdam ng isang e, mayaman kayo, umakyat kayo diyan, Wala kayong alam kung sino ang Pilipino at ano ang Pilipino. Spoiled kasi. Wala silang alam. Spoiled. So, do not be a smart at. Kasi pag lecturean ko kayo araw-araw. Kasi ang edukasyon ko pang Pilipinas, kayo mamayaman. Alam, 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 anong alam mo? Ito may laman ito. Ang edukasyon ko ay pang Pilipinas. Anong ibig sabihin niya? Yung isa nga daw, second year ata, college lang ang inabot. Yung isa kahit may pinag-aralan, walang alam. Bakit? Ako ang edukasyon ko ay pang Pilipinas. Si Tatay Digong may alam sa ground. Ang tagal niyang mayor. Tatandaan nyo po. At alam niya galing sa ilalim. Eto minsan, hindi naman lahat ha, pero pag ikaw ay mahina ang personality mo at yung iyong magulang ay hindi magaling magturo, chances are, yung mga anak mayaman lumalaking weak, addict, at magnanakaw kasi magkasunod yan. Addict, natural, mag ka. Hindi po lahat ha. Ang sinasabi ni Tatay Digong, alam ko galing ako sa ilalim. Kaya believe ako sa mga taong galing sa ilalim, umakyat sa tamang paraan. It means natuto yan. Hindi gumawa ng kabulastugan para umakyat ha. Natuto kasi doon sa pag-akyat, ang dami mong natututunan yung pinanganak kang may pangalan at pati magulang mo, hindi marunong magturo. Ingat po sa mga nanunood sa akin dito na kayo ay mayaman. Ingat po kayo. Kasi yung yaman nyo pwedeng curse sa inyong anak. Pag hindi kayo marunong magturo, yung anak nyo, chances are lalaking weak at lalaking addict. Pwedeng adik sa lalaki, adik sa babae, adik sa atensyon, adik sa pulburon. Ah, maghahanap yan ng outlet. Bakit? Hindi natutunan sa ground. yaan po ang hindi nyo kayang tibagin sa Duterte, especially Tatay Digong. Alam niya sa ground. Alam nyo si Tatay Digong, sinasabi ko, medyo mahina nang lumakad. Mabagal na. Pero yung utak ni Tatay Digong, tingnan ninyo. Nagsalita siya. Pag nagsalita si Tatay Digong, ang taong bayan nakikinig. Hindi nyo napansin? Yung iba pag nag-speech, nag walang nakikinig. Si Tatay Digong pag nagsalita, why? Ang daming wisdom. At yung wisdom na yan, hindi dahil sa edad. Wisdom true experience sa ground. Hindi mo matuto hindi yan tinuturo ng libro. Ang tagal mayor ni Tatay Digong. Ang ang sarap niyang kausap kasi ang dami mong mapipick up na matututunan. Pakantahin kita ng bayang magilo. Sige daw. Hindi <laughs> alam. Lahat. Ako'y Pilipino. Sige. Alam ko wala. Sigurado 'yan. Alam mo nung nakausap Anak, ko mat. Alam kayo. masaglit ko lang ha. Nung no, nagpapaalam na kami, aalis na kami. Kay Tatay Digong. No, nag siyempre papaalam ako. Nagpaalam kami. So nila, ako rin nagpaalam na lapitan ko siya. Tatay Digong, maraming salamat po at uh, naimbita kami dito. at uh, natutulungan yung Pilipino. Ah uh, Uh, sa uh, siyempre uh, nabigyan mo kami ng opportunity no? Yan. so nagpapasalamat lang ako mabuti tapos eh, simple lang yung sagot niya uh, walang anuman kaibigan tayo hindi eh, ko makalimutan yung sinabi ni Tatay Sagan Tatay Digong kaibigan tayo alam mo kasi sa ganyang katataas na tao mga politiko kaibigan ka dyan eh Katulad sabi niya, kaibigan tayo kay Lagdameo. May utang na loob ako. Pero, pag gagawa ka na ng kalokohan, eh, ibang istorya na yun, no? Pero pag kaibigan, kaibigan. And I respect that. Kaya ako, medyo natuwa ko rin, sabi ko. Ah, iba talaga. Maru marunong si Tatay Digong humandel ng tao galing sa itaas at galing sa baba. Yun ang mga mayaman apoka ni Florendo. Yung lupa na yan ang nakuha ninyo sa penal colony Ako, hanggang ngayon. Oh, ano? Na inyo pa rin yan. Oh, ano? Land grabbing ba yan? Hindi inyo yan, sa gobyerno yan. Ako. Oh. Dapat itapos at yung lupa na yan oh. ibigay sa mga tao Dilagda mi ayo. Ah. Dapat na land reform na yan ang laki-laki ng putang ina niyan. Ah. Don't you realize? Na yung mamant kayo, gumamit kayo ng lupa ng gobyerno. Putang ina ang rental doon. Ayun. Putang ina. Kita mo? Umamang kayo gamit ang lupa ng gobyerno tapos yung renta sa inyo napupunta. Kaya mga P.I. kayo. Yan ang sabi ni Tatay Digong. Gamitin nyo ang pulidita. Ba bakit? May pera kayo eh. Pero wag mo akong you know, do not fuck with me. Wag kayong magpatigas-tigas sa hindi ako putang ina mo Ako isang mahirap na. Alam mo siya, hindi kahit pamura-mura. May laman eh. Hindi ka tulad ng ibang vloggers, puro mura de, lang. Mayo. Tinignan mo, bobo. <laughs> Di ba may ganun? May vlogger na puro mura lang, bobo naman. Eto, kita mo ha, mura na mura pero may alam. Oh. Ah. Pagbaba mo sa malakanya one, one day it will end. Nanjan ako sa dulo ng Malacanya. I would, I would choose the, yung, saan lumuhod yung nanay ni Rizal. Begging for the life of Rizal. Sa Espanya. Doon kita hintay. Nako, nako, may hamon. Pagbaba mo. I'll make it symbolic for everybody. Ako, ay, siya pa akong... Ano kaya yun? Galing eh. Okay. May hamon yan, hamon yan. Na pagbaba mo, antayin kita dito. Ngayon, di natin alam. Di naman niya klinaro, no? Pero, sabi niya, I will make it symbolic. So, di natin alam. Huh? Kung... Kasi, ang ina-explain niya dito, six years lang yan. Alam mo, dapat ang ginagawa dito ni President Marcos, yung pagbangon ng pangalan ng Marcos, yun ang dapat first, first, kung actually yun na nga lang dapat ang kanyang priority. First priority niya dapat, ibangon yung kanyang pangalan, ng pangalan ng Marcos. Kasi six years lang yan. Kasi pag maibangon mo yung pangalan ng Marcos, makikinabang kahit si Sandro eh. Pero kung itutuloy yung mga ginagawa ngayon, pati si Sandro wala na. Tatandaan po natin, ang Diyos, pag binigyan tayo ng second chance, ng second chance gawin na natin ng maayos. Kasi, pag yung binigay sa ating second chance, ay binaboy pa natin. Nako. Wala na tayong patutunguhan. Binigyan tayo ng chance ha, hindi pa natin green up Wala. Ang problema ngayon, nabababoy itong due process. Ku ano na lang ang desisyonan nila, yun na lang. Eh Sri Lanka kay. Por tayo. Tingnan ha. Stop the fucking mga putang ina kayo. Komento. Salamat. Ito pakinggan rin natin yung kailagdami. Ay, ito ang akay ano ha Sigurado ako dyan. Basis sa military, magbabalikan ko pala Sa Trump tayo. <laughs> sa tayo. salamat Trump tayo. tayo. Sa Trump tayo. Sa Trump ay pahamul si Yusef Lorraine Badoy. Yes, ma'am. Patok yung three months that was a talk show. Tingnan ko to kay Alba. Uh, Kasi dito pinakita. Kaya magbaba yan dito, ini-entertain ko, pinapakain ko, alam mo. Sa fuck yan. Saglit. Pero, kung wala siyang ma-explain sa mga tao, bakit niya inabandono ang mga tao, siya naman. huwag ka manawala, ito yan, na, wala, wala. Oh, being afraid for the sake of the to verbalize everything was that wala. is being said in whisper. We're sent to talk to Governor Ubahe. Asking Anong nangyari doon sa suspension? Naapikon na lang, di umano, eto si Lagdameo. Kaya nga inexplain kanina ni Tatay Digo na kayong DILG iba dapat ang ginawa ninyo. Dapat kayo ang nag-aayos. Hindi pwede na suspindi kayo ng suspindi. Tandaan nyo po, si Kuya Gob, may mandato galing sa tao. Binoto ng taong bayan. Kayo, sekretary, appointed lang kayo. Ano bang alam nyo? Ano bang meron kayo? Kung hindi, malakas lang kayo sa presidente. Wala nga daw kayong alam, sabi ni Tatay Digong. eh. Siya nagsabi noon, oh, di nga natin alam kung pati kayo pinaratangan ng bangag. Mamaya ipaparinig ko rin ulit. Paano kayo nagiging sekretary? Malakas kayo sa presidente, that's it yung mga binoto ng tao, kahit sabihin natin walang alam, but yet, at least sila may mandato galing sa tao. Kayo, ang mandato nyo galing lang sa isa. Presidente lang. Dapat respetuhin niyo kayong mga sekretary yung binoto ng tao na si Kuya Gob. Bakit nyo babakbakan? Bakit nyo sususpindihin? ayaw na ipadayo ng rally sa April 14 diha sa Davao del Norte Sports Complex. Ang nagpadala sa emisaris, kini si Anton Lagdameo. Oh, Lagdameo. Ang sulti niya, dili daw ipadayon ng rally tungkol kay maulawan daw siya kay siya ang sap sa Davao del Norte ng hambog siguro na kaya niya kontrolon ang Davao del Norte. Yon. Hambog! Hambog. Yan yung sinasabi ni Tatay Digong. Huwag kayong pupunta-punta sa mga probinsya at kayo ay magsisiga-sigaan. Not exact words ha. Pero ganyan yung sinasabi, Hambog. Etong si Lagdameo. O niya, maulawan po daw ang mayo sa Tagum City na si Tung Uy o ang Vice Governor na anak kini si Uy Uy. Kaya dakong na sila ang na nakuha. Ang Martino Maldes ang nyo sila, nabili ipadayon ni Gobernador Bahid. Hmm. Ang tubag ni Gobernador mo, hindi eh, mo siya, murag bisyo na himuon, siya ako, si Gobernador Ipanea, wala na akong pwedeng ipagmalaki sa buhay. Wala akong uh, mataas na edukasyon na pwedeng ipagmalaki. Wala rin akong sapat na yaman na pwede kong ipagmalaki. Sabi niya, dito man lang, pwede ipagmalaki na meron akong isang salita na hindi ako ng commitment ko na mag-host ako ng rally dito sa sports complex ng Davao del Norte. Yun. At sabi niya... So, ng tayo, ah. Let your yes be yes and your no be no. Nanindigan sa ipinangako itong si Ko Kuya Gob. Mag Mag-host siya ng, ng rally. Eh yan, pinuliti ka siya. Lintik naman kayo. Lintik talaga. Ano bang nangyayari sa bansang Pilipinas? Bababuyin na ba natin ang due process? Tantaan nyo, bigla siyang sinuspindi, may rally. Pero para sa akin wrong move 'yun. Lalo magiinit ang taong bayan, lalo magsisigaw, may rally. Lalo magsisigaw may yung mga 'yan sa rally. Pero ang punto rin dito, nabababoy ang due process natin. Pag ganon, mag ano ka ng rally, sususpindihin ka. Pag naging Duterte ka, babanatang ka. Anong gusto nyo? Lahat kami humimod ng puwet sa inyo? De honestly, tanungin ko kayong mga sekretaris. Lahat ba kailangan oo lang kami ng oo? Ano to? Demokrasya pa ba tayo o nasa Komunista ba tayo? Ano? Martial ba tayo? Diktador ba tayo? Basta-basta na lang, oh. Nagtulong-tulong pa kayo dyan. Pumasok para... Ewan ko, ayun ang mga binabanggit. Si Bersamin, ES. Pumasok to si... DILG, SOJ, nabanggit na. Ano yan? Kumpul-kumpul ba nga? Ay, ay... Kumpul, kumpul kumpul kayong pagtutulungan pagka umalyado sa Duterte nag-commit ako ng 100,000 participants ng rally. Hmm. Dahil nga, ang mga mayors ng Davao del Norte, kanya-kanya, may commitment sila. 100,000, 100 sure yan. Nag-aralhin oh. na participants. So, nag-come up si Governor ng 100,000. Ngayon, kala ni Governor, tapos na yung usapan. Then, the following day, meron na naman pupunta sa opisina niya. Ang sabi, go pinapatawag ka ni Anton Lagdameo nandito sa Tagong City, nandito siya sa isang restaurant. Eh, ang sabi ni Governor, teka muna, nakita mo yung maraming tao na nagkaantay para magkipag-usap sa akin. Sabi niya, bakit ko unahin si Anton Lagdameo? E, itong mga tao nito, may mga kailangan nito, may problema. So, ang nangyari, hindi niya hinarap si Anton Lagdameo. Ngayon, nagalit si Anton Lagdameo kasi sabi niya, binabastos daw siya ni Governor Edwin Obahe. Yun, napikon. at hindi siya hinarap doon sa restaurant. Iba ang hinarap, hindi si Lagdameo ang hinarap ni Kuya Gob. Nagalit, napikon. Ano ba na? Eh di ba anong sabi ng batas? Kung kayo ay mga opisyal, hindi kayo dapat balat si So, nagalit, sinuspindi. Aba, eh ako'y nagtatanong lang, Lagdameyo, ano ka ba? Entitled ka ba? Hindi siya inarap, so dapat VIP? Hindi mo ba ako kilala? Parang gano'n, ang dati ano? no? Hindi mo ba alam kung sino ako? Gano'n ang dating. O, oh, nagalit, suspended. Suspended ka na, suspendido. Diba? Tindi talaga. Tapos, sinabi nila, okay, di, kung hindi hindi natin makumbinsi si governor, hindi palitan na lang natin yung governor. Pwedeng suspende, di ba? Ginawa nila ngayon ng paraan. Kahit walang basihan, binigyan ng order of suspension si governor Edwin Lubahib. Kita mo? Gusto lang nila gawa ng paraan. Oh. Dahil sa malit, hindi siya hinarap. Ayaw sa rally. Hindi umano. Oh. Sinuspende na. Gawa ng paraan. Oh. May kaso. Lintik na kaso yan. Ano mang nangyayari? Tanong lang. This is not the first time. Nagtatanong lang po ako. Hindi na ba tayo matatapos kabubuhay ng kaso? Eh ito nga tapos na eh. Wala namang issue na. Nagkakausap na nga daw sila. Bulat, ang hilig nyo magbulatlat. Para kayong mga lalaking ano, bulatlat kayo ng bulatlat ng mga kaso, bubuhay kayo ng kaso. E, lintik na yan. Ang lumalabas ngayon sa bansang Pilipinas, kailangan humimot ka ng humimot ng puwet. Hindi ka pwedeng sasalungat. Kung hindi may kalalagyan ka. Gusto mo ng kaso? Harapan ka. Peste na yan. Nung makita ko yung order, sabi ko, I was disappointed. Why? Because the order was signed by a former Chief Justice. Itong si Bersamin. Bersamin, ikaw pa ang pumirma. Ano ka ba naman? Abogado? Ano? Sabi ko, Chief Justice? Eh, former Chief Justice ito, dapat he should be the one to respect yung due process and equal protection of the law. Kaya na, sumasakit ang ulo ko sa inyo. Da, may punto po rito eh. Dati kang Chief Justice. Alam mo, para ka maging Chief Justice, yung iba nga dyan sumusulat pa ng libro na batas. Yan ang inaaral sa law school, yung iba dyan malulupit sa batas yan. Paano nakalusot ito na walang due process na pinirmahan nyo? Kaya ako naloloko ko sa inyo eh. Yung dapat tagagawa ng batas na Kamara at Senado na dapat sila ay gumagawa at sila ay nagpapalawig papalawig ng sundin ang batas. Sila ang sumusuwai sumusuway sa batas. Itong supposedly na dating Chief Justice, ikaw ang may alam sa batas. Pinirmahan mo lang. Pambihira naman kayo talaga. Oo. Oh, oh. Malinaw sa saligang batas yan, di ba? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Nor shall any person... Malinov, si Kaeri Kidulong. Eh oh. si Minay tinanggalan ang prangkisa. <sighs> Biglang nagkakaso si Pastor Kibuloy. Binuhay. Ang ah, nito, dito sa Pasig, di umano, walang bail. Di ba? Binuhay lang yung kaso mo. Bigla may probable cause na, may kaso na, may ano na. Sakit sa ulo tong mga ito. Tonight, equal protection of the law. Ang linaw-linaw. So dito, yun ang nangyari kanina, dumating yung mga pinag-DILG, pinaparecipe yung order, hindi sila pinapasok ng mga tao na nasa kapitol. Ang ginawa nila, nag, pinost nila yung order doon sa labas, sa gate. At pagkatapos, siguro in 30 minutes, na umalis sila sa Kapitolyo, pinasumpa nila kaagad yung Vice Governor as acting governor. DILG yan, ha? Ngayon. Pagkatapos, DILG yan. Pinasumpa agad, hindi sila pinapasok, pinost na lang. DILG. Eh sino ba head ng DILG? Di Abalos. Kaya yan yung binakbakan ni Tatay Digong kanina. Mga wala kayong alam. Alam ko, wala kayo nito, um ganito kayo. Si Tatay Digong nagsabi na dapat yung DILG ang nag-aayos. Kung so, sino pa sumpain, ang sabi ko kay Governor Bahig, huwag kang umalis dyan sa opisina mo because you are the duly elected governor. Pinili ka ng taong ng taong tigada ko del Norte. Sabi ko, illegal yung order na okay. inisyo ni Bersamin. Bersamin, I mean, illegal yun. Correct. Elected. Una, si Bersamin, appointed na lang yan eh. Hmm. Hindi nga elected official yan. Malakas lang. Tapos tatanggalin niya yung tao, yung governor na inilagay ng mga tao ng Davao del Norte dyan sa Kapitol. Sigo, malakas sa maraming tao. Hindi ko alam kung ano eksaktong boto niya. Si Bersamin, malakas lang sa isa. You do the math. E anong karapatan niya para gawin yun? Para sa akin, sabi ko, yung order na yan, illegal yan. Kasi it violated the very principles of the Constitution, yung Bill of Rights. Illegal yan. At saka yung assumption of office as acting governor ni Oyo Oyo, illegal din yan. Kasi, andyan yung governor. Buhay yan. Sitting governor. Paano mo sasabihin na legal yung pag appoint mo ng acting governor? Ang acting governor, pagka walang governor. Inandyan eh, yung governor. Kaya nga, sabi ko rin sa mga empleyado, kasi pagkakaroon ng skandal ito, dahil ang mangyayari dyan, sabihin nila, labawang gobernador sa labaw del norte. Ako, na mayroong totoong gobernador at mayroong fake na gobernador. Ngayon, sino susundin ng mga tao? Kaisahan ng mga animal. Siyempre, yung mga empleyado, malilito. Pero ang sabi ko sa mga empleyado kanina, sabi ko, isipin nyo, na yung gobernador na inilagay ng DILG, hindi yan totoong gobernador. Vice governor lang yan. Inilek yan ng taong bayan bilang vice governor hindi gobernador. Ngayon, kayo ang naglagay ng acting governor, yung DILG. So sabi ko, bakit susundin yan? Hindi nyo dapat sundin yan. Dahil lahat ng action yan, sa, para sa mga abogado, considered ultra virus yung aksyon. Hindi po valid yun. Hindi ko maintindihan kung bakit yung administrasyon, eh, wala namang gulo sa Davao del Norte na sa pagpapatakbo ng probinsya. In fact, ito ha, A few weeks ago, Governor Edwin Ubahe was awarded a plaque of appreciation. Ang nakalagay doon, seal of good governance. May, may award pa si Kuya Gob. Tantitinan nyo ito. Bakit papakikilaman natin yung Dabao? Eh ang ganda-ganda ng pamamalakad sa Dabao. Epal tayo lang, epal. Pasok tayo ng pasok. Yung dito nga sa atin sa ating lugar, na ang gulo-gulo, papasukin nyo pa yung dabaw na maayos. Kaya ako hindi ko masisisi yung sinasabi ni Tatay Digo, humiwalay na lang ang Mindanao. Eh bakit tayo magugulo eh? Itong national government ang magugulo. Pakikialaman yung maayos namang dabaw nitong national. So anong naitutulong ng national sa dabaw? At meron pa akong narinig. Ha? Sagutin nyo kung totoo ito iniipit ang budget dyan. Bakit? Hindi himod puwet. Iniipit itong lugar ni Kuya Gob. Yung budget dyan ng national. Totoo po ba yan? Ah. Eh kaya naman pala. Kailangan dito sa ating bayan para hindi kabuhayan ng kaso, para hindi ka silipan ng kaso, para may budget ang iyong lugar. Kailangan himod po e, anong nangyayari? Marsyalo? Diktador? Ang peg? Recipient niyan. Ang DILG. Na Ngayon, tatanggalin mo yung taon na yon who just received an award from DILG, yung seal of good governance ay masyadong unfair naman and unjust diba Kaya nga sabi ko ang hirap talaga pag ganito ang sitwasyon ganito ang administrasyon hindi mo maintindihan Kaya tinatanong nila ako kanina paano yung rally sa Sunday Ano yung rally sa Sunday eto ito rin ang napkasunduan namin ng mga mayors come hell or high water tuloy ang rally sa Davao del Norte yo high hell o high water. Tuloy ang rally. At yan din ang tinanong ko kay Kuya Gov kahapon. Paano na yan? Suspendido ka na. Tuloy ba rally? Yes, tuloy. Tinanong ko rin yan kay Kuya Gov kahapon. Magsasalita ka ba? Kasi dapat marinig yan ng taong bayan. Anong sinagot ni Kuya Gov? Yes, magsasalita ako sa rally. Abangan po natin yung rally. Mainit po yan. Bot ako. Uh... Alam mo, siya may gusto ng chewing <laughs> Alam mo, ang simple pakasabi dito, I am accusing Marcos of bringing us back to the old politics. Hmm. ng nung tapos tanggal ng tao na walang tatay ko, halos ganun ang ginawa nila. Eh, Nakalimutan nyo yung camera. Sabi dito ng, ng editor, like at subscribe. Oh, eh, bago natin ituloy, ha? Papakita natin, sasabihin ni Tatay Digong na alam niya kung nasan si Pastor Kibuloy. Stand by for that. Pero sana, ha, palambing naman konte. Yung mga hindi pa subscriber ni Coach Oli, ay, sana mag-subscribe po kayo. Kayong mga banateros, banateras, mga tunay na DDS, ha? O, eh, subscribe po tayo. Coach Oli News PH sa YouTube at sa Facebook. At wag na pong kalimutan, ha? Like po agad nitong video. Sa mga hindi pa nag-like, mga nanonood ngayon, eh, like niyo po itong video atay ko stuck it out with the nationalista because he was supporting Marcos. Sinunggal niya yung makapagal doon eh. Ayaw niya mag... Na parang kung anong papilis diyan. ilang babae, pasuretaryan. Dito. Ngayon, kami dito, tahimik lang. Lumba lumabas lang ito kasi panggipit na talaga na hindi maganda wala mang wala mang partido na uh, opposition sa kanya. So we will convince those who are against him to join us and form an alliance or whatever. Hindi na kaanang uh, uh, an alliance against Marcos. Uh, sir, Mr. President, huwag kang magalit. Ayan. Ako. Mali yung ginagawa mo. Oh. Talaga naman. And I am accusing you. Yes. Oh. Mr. Ah. President, remember mm. that one day you will step down. Mm. Do not ever dream of extending your term. Ayaw so, na namin. Pagkutin mo naman itong bagong konstitusyon. Ayaw namin. Palitan mo lang yung, Isang sentence lang yan dyan. Walang ikadami provision. Wala ka dyan sa mga putang ina. Huwag yung manwala yan. Noon pa yan, economic provision is the usual excuse. Isang sentence lang dyan sa konstitusyon natin. Yung that the president is good for one term. Eh, kaya ito. Ako, ang tatanungin nyo, gusto ko ng caca pero hindi na Naniniwala ako sa sinabi ni Tatay Digong, wala akong tiwala sa mga yan. Economic provision lang ang papalitan huwag kayong papayag kahit sabihin nila economic provision hindi po totoo iyan ang sinabi ni Tatay Digo one sentence lang palitan dan, yari tayo extended mamaya prime minister na si Tambayuda. gusto nyo oi uwi alis akong Davao punta na lang ako Davao oh. iyan ang magiging presidente prime minister 30 years 20 years 10 years wag na ano mangyayari sa atin Tungkot ko din lang yan. But the President, malapit na. Malapit na. Sinabi ko na sa iyo noon, as President, ayaw ko maging pag-away. Mm. Naging Presidente ako eh. I have the resources lahat. But wala akong, never had the idea of, you know, yun, yun, yun. contento na ko doon sa six years dapat makontento ka na. And you have, you, you try to redeem the name of Marcos. Yun, yun ang dama. Do not destroy it for the second time. Kasi dapat yan priority. It might not really be good for you. Huwag ka wala dyan sa mga bulador na gusto ka mag- <clears throat> Tama ka na, Mr. President. Okay ka na to six years. Dinobola kasi siya eh. Dama. Huwag ka talagang... Yan eh mag-isip na mga swa, alam mo kasi pag matagal kang wala sa kapangyarihan at uh, nabigyan ka ng kapangyarihan malulunod ka eh. Malulunod ko doon sa kapangyarihan, na? Sabi nga, eh, yung iba diyan bumubulong dahil pag andiyan si Marcos, andiyan din sila. Di ba? Yung na mga nasa paligid. So, bulong sila ng bulong. Kaya Marcos, huwag ka maniwala sa mga yan. Oh, madadamay ka dyan. Magkautaw yung tao sa'yo. Magbaw. Kung tama ka, I will defend you to death. Sigurado yan. Tawagin mo lang ako. Pige na, api-api ka. May gusto ka, somebody would want to harm you. Ang sarap Call lang. me and I will die for my president. At digong with for you. The president, fox this constitution ah. and destroy the lives of the people. Then kalaban mo ako. Kalaban mo Ito, pakita naman natin, ha? Puntahan natin ito. Yung sinabi ni Tatay Digong tungkol sa forward ko na kasi pag ayaw ko nang pinag-uusapan yan, China-China na yan. Naglit. a secret agreement, the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines. Kahit saan ka tumingin, walang record. So, sikretong ginawa lahat ito. Bakit din? Nagkamali dito si Marcos. Ngayon yung sinasabi ko, na napayuhan siya eh. Sana nakinig, hindi ka nakinig doon sa mga nagpayo sa'yo. Mali. Kasi ilang beses nang inexplain yan. Wala, wala, wala. Pakiusap lang po. Huwag nyo nang gatasan yang issue na yan na secret agreement, gentleman's agreement. Ilang beses nang inaddress yan, ipinaliwanag ng wala, wala, wala kung ano pa ang pinagsasabi ninyo. naginit init utuloy ang ulo ni Tatay Digong. Please, wag nyo nang gatasan yan. Kayong mga trolls, kayong mga vloggers, wag nyo nang gatasan yung issue na yan. Wala, wala, wala nilaglag nga ni Tatay Digong si Roque. Okay? Wag nyo nang katasan. Ginawa. Kung gagawin man nila, ba't pa nila ginawang sekreto? Samantala, may payo ang dating Pangulo sa kanyang oh, oh. kaibigan na si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo kibuloy na patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad dahil sa mga kaso kabilang ang child abuse at sa hindi pagsipot sa mga pagdinig ng Senado. As a lawyer, I would say that uh, you can go to court and fix your case and post a bail bond. Uh, that would be an option. But if you do not, if you do not think uh, that you will get a fair deal with this administration, because they have been talking about Marcos and everything, the eh, wag kang lumabas diyan sa Tamayong. Nandiyan lang yan sa Tamayong. Ito ang um kung sa tingin mo wala kang fair trial na mangyayari sa administrasyon ito, huwag kang lumabas dyan sa Tamayo. So, andyan lang siya sa Tamayo. ha, Hanapin natin si <laughs> si Pastor Kimuloy sa Tamayo. oh ayan na naman sasabihin ng mga vloggers. Mamaya, sasabihin na naman niya ng mga secretari, O, oh, alam nyo pala kung nasan. Ba't hindi nyo sinabi? oh Alam nyo naman si Tatay Digong eh. Di ba? O. Oh. Sinabi niya sa Tamayo, edi eh, di kayong pumunta. Mamaya may magagalit na vloggers, ba't hindi isumplong ni Tatay Digo. Yan ang mga nakikita ko ngayong vlog. Alam mo pala kung asan si Pastor Kibuloy, ba't di mo sinabi? Ba't hindi mo, sina ano, dapat kasuhan si Tatay Digo, etc. Et cetera. yan, yan na naman ang kanyang, kanilang litanya. O, hindi po namin trabaho mang huli. Ha? Hindi porket eh, alam ni Tatay Digong, gusto mo siya pumunta manghuli? Kayo pumunta ron. O alam nyo, sinabi ni Tatay Digong nasa Tamayo. Di puntahan nyo sa Tamayo, mga ano. Kayo mga vloggers na sausaw kayo ng sausaw dito sa amin. Dati, kung sino-sino, bumalik kayo sa Tito Vic and Joey. Eh, sino si... Kayo humuli kay Pastor Kibuloy. Magagalit na naman kayo kay Tatay Digong. Alam niya, hindi niya pinahuhuli. O yan, sinabi na niya. Tanga, utusan niyo pa yung si Tatay Digong, dati presidente, utusan niyo manghuli. Kayo pumunta roon, Risa. Kasuhan mo yan. Uh, kasi, parang ano, par Ewan ko, kulang sa research ng mga ito. Sa bagay, nasanay sa artista eh. Hoy, may bagong balita, Tito Vic and Joey. Balik kayo doon. Ay, nako. Nasa tamayong daw, sabi ni PRRD, pero nasa tamayong nga ba? Hindi ko alam. Baka andito. Pastor! Pastor! Kakain na tayo! sabi dito ni Ariel, kasalanan kasi ni Roque yan. Salita ng salita ng kung ano-ano. Malam mo may punto si Ariel eh. Kasi naman ito si Roque, salita ng salita. Pero yung motibo naman ni Roque, na misinterpret lang din. Okay? Pero si Roque kasi salita ng salita. Eh alam naman niya itong mga bobong vloggers at yung mga bobong amo nila gagatasan lahat ng bagay. Uulit-ulitin, yan ang style nila. Kitang-kita natin. Sinabi na ni Atty. Panelo, wala, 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 wala. Sinabi na rin ni Atty. Roque, mali ang pagkakaintindi nyo, eto, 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 eto. Anong ginagawa ng vloggers nila at yung mga rin nilang amo? Ginatasan. Inulit-ulit. Gagawin talaga nila yung style na yan na may, may is-interpret nyo. Yan ang style nila, paulit-ulitin ang mga bagay-bagay. Galawan nila yan eh. Para ano? Eh kasi kung ganyan at ganyan ang gagawin nyo, wala kayong litanya kung hindi idikit ang Duterte sa China, anong gagawin ng iba? Patuloy na ididikit ang pulburon sa inyo. Asa ng problema natin? Nasa dagat o nasa pulburon? I'll tell you straight. Pag upo ni BP, Sara, ulit-ulit ko na itong sinasabi. Yung problema natin sa dagat, solve. At pag upo ni BP, Sara, yung problema natin sa pulburon, solve. So huwag nyo nang problemahin yan. Mag-focus kayo sa pulburon. Kasi yan ang delikado ngayon na nangyayari sa bansang Pilipinas. Kaya nga merong drag war si Baste. Isipin ninyo, Isipin yung mabuti kung ang droga nakapasok sa Dabaw na napakahigpit. How much more doon sa mga opisyal na di umano'y sinasabi na ang droga daw ay hindi pwedeng makapasok ng walang suporta. Paano pa doon sa mga maraming nakasuporta na mga politiko at light ang gwardiya. Light ang paghihigpit. E di pasok na pasok ang droga. Huwag kayo maniwala kay Coach Oli. Kayo, kayong kung saan kayo nakatira, alam ninyo kung delikado na naman yung inyong lugar. Kita nyo yan, nararamdaman nyo yan, na feel nyo yan, na-experience -e ninyo na talaga namang lumalaki ang problema natin sa droga. Yan ang harapin natin. Dina, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. O, sabi dito ni Jeb Rivera, mga protector din kasi yung ibang mayor dyan. Diba? Imbis na tulungan si Mayor Baste, imbis na tularan at mag-declare din sila ng drug war sa kanilang syudad pinahihirapan ng Dabaw. Bakit ba tayong mga Pilipino? Bakit ba tayong mga nasa administrasyon? Kayong nasa administrasyon, galit na galit kayo sa Dabaw. Bakit ba galit na galit kayo sa Duterte? Ba't hindi na lang kayong magtrabaho? Huwag niyong pakialaman ng Dabaw. Mga ano tong mga ito eh. paulit-ulit mga bobo rin to mga ano to pro-China, pro-China, pro-China. Ang ilang beses na nga sinasabi, wala tayong problema, artificial yung problema sa China. Eh kaya nga sabi ni Tatay, hindi ko gusto niyo, di sumugod kayo. <coughs> Tapos si eh, sino idadamay niyo diyan, yung mga sundalo. Do sa mga hindi ko pa po subscriber, ha? Subscribe po kayo. Pasalamatan lang natin itong mga ito, Aurea Hawaii. Che Espinosa, nagpa-member. oh, tulara ng magandang halimbawa. At si Dina. Oh, maraming maraming salamat po. Kita po tayo ulit mamaya. Ha? Oh, magla live tayo ulit. At panoorin nyo. Doon sa mga hindi nakapanood, ang ganda ng interview namin. Ha? <laughs> Napalabas namin. Sino ang utak na nanggigipit kay Kuya Gob? Nilabas nyo na ron. Hindi lang ito sila Lagdameo. Tingnan niyo yung live ng uh, SMNI. SMNI Banateros Chapters Chapter Maraming salamat po God bless everyone